Pre. Yo. Sabon yan. Wala tayo. Karong nga palu ta nga ngawa kayo ko ilog para Karambara.
ah. Hayop.
Kain ka lang.
Ito kasama.
Tawaran mo. Nilunlo. Yo. Ika. Lawa.
1% real tax.
Parang mo talaga.
Kasi ako ni ano, Vincent. Ating kat. Ah, si may akin na si kabaligan. Sina, dumami. Ay, buka.
Ano naman? Anong nagawa? Anong tulog. Sadla.
Ikaw, dumari.
Pwede ba? Sa'yo.
Mapasik. Ma'am.
Ano ka ba?
Panakan, panakan, panakan. Wow. Ano pa kunin? Hindi ko sila. Tapos ko
Hindi rin ako nakailing. Or you yung ang mo sa tulong sa black.
Aja.
Wow, isabay mo lahat ata oh pwede kaya
Ano ko may?
sa isa. Para malap. Ito na ito. Sino ako? Okay. Ginita pang ito.
Ball! Ball! Tama.
Oo, pinsinin niyo ako yan. Nilagay ko. Yung nga, Kickback. May mga serbi ang tagal.
Madam.
Ano niya ako kumatali ako. Yun lang. Ba't mo kami dyan? Hirap naman. Ha? Hirap naman. Yan, may taksa. Wala. Huwag na sa
Tapos yung tululuin. Yan na pa. Ito mga activity.
Yay! Yay! Pag nag-video, wala doon ako sa loob. Yan!
May yelo. Kailangan mo
yung gagawin.
Dampak ko!
Ginawa. Utang araw din na. Wala na. Ay.